Artemis! Yung cellphone mo baka maiwan mo na namang naka-charge. Yung labubo ko nakita mo? Nasa lababo. Labubo, hindi lababo. Nasa lababo nga. Lilabahan ko. Ang dumi-dumi na kasi. Okay po. Akala ko nawala eh. Anong sabi mo kanina? Yung cellphone mo, baka makalimutan mo na namang naka-charge. Hindi nga ako nakapag-charge, may nagcha-charge eh. Yung fan ko. Andun, naka-charge. Itong kambal na ito, oh. Yung polo ko. Eto na, naplansya ko na. Polo ko yan eh. Ha? Kayo naman kasi. Alam ko ang mga kambal minsan gusto talaga na pareho ang suot. Pero naman, magkaiba kayo. Paalala ko lang ha. Arita, babae ka. At lalaki ka naman, Artemis. Halos lahat ng damit ngayon pwede na sa babae, pwede na sa lalaki. Ano ang tawag doon nung panahon nyo? Unisex. Pero tawag dun ngayon gender neutral. Fluid. Oh, yun pala eh. Kaya Arita, pwede mo rin gamitin itong polo ni Artemis. Maliit sa akin yan. Ano? Mas malaki ang katawan mo kaysa kay Artemis? Hindi po. Mas gusto ko lang po kasi yung loose. Ako mas gusto ko po yung fitted para mas emphasize ang muscle ko. Muscle. Saan? Sige, pagtulungan nyo ako. Kakastart ko lang ulit mag-gym no. Masyado ko yung atat. Sinabi mo eh. Anong gusto mong pasalubong mamaya? Uyan kita ng empanada ah. Ay, yung gaya ng dinala mo dati? Masarap yon. Oh, may pasalubong ka na pala. Di na ako magdadala. Bruhang to, nagselos na naman. Uwian mo ako ng binibili mong white chocolate mocha cream frappuccino. Taray, binemorize. Basic! Siyempre! Social tong yaya nyo, no? O siya, umalis na kayo. Anong oras na at baka malate pa kayo? Bye. Love you po! Dear Love, ako po si Artemis. Kakambal ko si Arita. Babae siya, lalaki ako. Pero identical kami. So either mukha akong babae o mukha siyang lalaki. 25 years old na kami. 3 taon pa lang kami, kasama na namin si Yaya Angge. Matagal ng OFW sa Europe ang mga magulang namin. Hiwalay na sila, pero tuloy pa rin sa pagpapadala ng pera. Si Yaya na ang tumayong magulang namin mula pa noon, kaya mahal na mahal namin siya. Wala siyang pamilya, kundi kami lang ni Arita. Ay! Oops, sorry miss. Sorry din, hindi ako nakatingin. Ako naman masyadong napatingin. Ha? Saan ka nakatingin? Sa'yo, Ha? Bakit naman? okay lang ba kung sasabihin ko ang dahilan? Oo naman. Yang mukha mo kasi. Ha? Madumi ba? Kumain kasi ako ng cake kanina. Hindi, wala. I mean, walang dumi. Ibig kong sabihin yung mukha mo kasi ang ganda. Huwag ka sana magalit sa sinabi ko. Ano ka ba? Pinuri mo na nga ako, magagalit pa ako. Baka kasi ibang dating ko, nakakahiya. O sige, para wag kang mahiya, may sasabihin din ako. Ang gwapo mo. Binabalik mo lang yung papuri eh. Wala ba kayong salamin sa bahay? Bakit? Kasi hindi ka naniniwala na gwapo ka eh. Palabiro ka pala. Seryoso yun ah. Ayoko magtunog chi pero gwapo mo talaga. Eto, seryoso rin ha. Mukha kang anghel. Sige na nga. Ikaw nga mukhang santo. Grabe ko naman. Sige na nga. Alis na ako kung hindi ka naniniwala. Sandali. Seryoso nga rin ako. Hindi kita pinapaikot. May lahi ka ba? Pinayang nanay ko, brito ng tatay ko. Kaya. Ikaw ba? Purong Pinoy ako. Siguro dinaan na lang ng nanay ko sa pinaglihian niya sa akin kaya mukha rin ako foreigner. Sandali. Dito ka rin ba nagtatrabaho sa building o dumadalaw lang? Dito ako nagtatrabaho. Sa 16th floor yung office namin. Kami naman sa 15th floor lang. Magkapit floor lang pala tayo. Oo nga. Sige, akyat na ako. Sa cafeteria ka ba nagla-lunch o lumalabas ka? Depende. Pag tinatamad lumabas, sa cafeteria ako. Pero dahil sinisipag ako ngayon, baka sa labas ako kakain. Sabay na tayo. Mag-lunch? Saan ka ba kakain? Kung saan ka, doon na din ako. Libre kita. Hoy, ano ka ba? Wag na libre. Kanya-kanya na lang tayo. Sige, pero after lunch mag-coffee tayo. Sagot ko. Wala na nga aangal ha. Sige na nga. Sunduin ba kita sa floor nyo mamaya? Naku, wag na. Aakyat ka pa. Magkita na lang tayo dito sa lobby mamaya. Sige, tara. Ano? Magla-lunch na tayo? Ang aga pa ha? Ibig kong sabihin sa elevator, tara na. Tara.
Pagka-uwi ni Arita, kilig na nagkwento sa amin ni Yaya Angge. Para raw pelikula kung paano sila nagkakilala. Enrique ang pangalan ng bagong kaibigan ni Arita. Gusto namin makilala ni Yaya yung lalaking yon pero sabi ni Arita, wag naman daw agad-agad kasi getting to know each other stage pa lang daw sila. May pa-enjoy time pa siyang nalalaman. Pero seryoso ako, babae ang kapatid ko kaya gusto kong makilala yung lalaki. Kasi baka mamaya, lokohin lang siya. Ano ya, okay ka na? Isang oras na ako dito sa gym. O siya, di tatagalan ko mag-grocery. Yung listahan mo ha, baka naiwan mo na naman. Tapos pag uwi sa bahay, aawayin mo na naman ang sarili mo. Tumigil ka nga dyan. Ano ako, baliw? Ikaw lang ang makakasagot niyan. Ikaw makakatikim ka sa akin. Yan naman. Malis ka na nga, baka isipin nila ikaw ang trainer ko. Naku, bibinggo ka na talaga sa akin. Wala ka bang ipapabili? Wala na ya. Ay, oo nga pala. Pakibili nga po pala ako ng juice. O siya, mag-ingat ka ha. Adios! 1, 2, 3, 4, 5. Excuse me. Uy, sorry, di kita napansin. Oo nga eh. Seryoso ka sa pagbubuhat niyang dumbbell. Ngayon lang kasi ako nakabalik ng gym. Kaya medyo humahabol ng konti. May kailangan ka pala? Oh, una may tatanong sana ako. Pangalawa may gusto akong sabihin sa'yo. Ano yun? Huwag ka sana magagalit ah. Ang ganda kasi ng mukha mo. May kamukha ka nga eh. Alam mo kung hindi lang ganyan ang katawan mo at di kita narinig magsalita. Isipin ko babae ka. Huwag ka sana ma-offend ah. Okay lang. Madalas talaga ako mapagkamalang babae. Nakasanayan ko na lang din. Totoo naman. Kung babae ka, maganda ka. Pero since hindi, magandang lalaki ka. Ang galing nun ah. Teka, ano nga pala yung tanong mo? Tatanong ko sana kung tapos ka na sa bench press. Hindi pa. Break lang muna. Gagamitin mo ba? Sige, mamaya na lang. Hindi ka pa pala tapos eh. Okay lang. Salita na lang tayo. Ikaw muna habang nagpapahinga ako. Talaga? Sige. Ay, Kokoy nga pala. Art bro. Art? Short for Arturo? Short for Artemis. Badoy ano? Anyway, ready ka na bang magbuhat? Oh, sige. Pwesto na ako. Uy! Oh, bakit? Ilan ba tong weight nito? Mabigat pala, nabigla ako. Sorry. 150 kilos lang yan. In fairness, 150 agad ang warm-up mo ah. Akala ko kanina nasa 75 lang. Teka, sandali bawasan ko. Wag na, okay na yan. Pwede bang humingi ng favor? Ano yun? Paspat naman. 5 reps lang muna. Sure. Sige ba? Ano, ready ka na? Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Wah, ayos, nice. Ikaw naman, gusto mo ng spot? Maya-maya na. Magkwentuhan na muna tayo saglit. Madalas ka ba dito sa gym? Twice a week lang. Taga dyan lang kasi ako. Nagre-rent ako ng isang unit dyan sa condo. Duruin mo yun. Dito na kami sa lugar na to nakatira pero ngayon lang kita nakita. Dati kasi nung wala pa yung mga kondo, mamumukhaan mo yung mga nakakasalubong mo kahit di mo naman alam ang pangalan. Dumadami na talaga mga tao. Actually, di naman ako taga rito. Nag-rent lang ako kasi malapit sa office namin. Alam mo, boring dito sa gym minsan. Seryoso kasi yung mga nagbubuhat dito kaya didmahan. At least ngayon, masarap magbuhat ng may kausap. Ikaw ba? Anong sked mo dito sa gym? Depende kung kailan sipagin. Naku, wag. Dapat sipagin ka lagi. Gusto mo mag-schedule tayo ng pagpunta dito para sabay na tayo mag-gym lagi? Sige. Maganda yan. Sisipagin na ako niyan. Ayos ba sa'yo MWF? 8 PM? Go ako. Naglipatan na childhood friends namin ni Arita. Kaya masaya ako nakilala ko si Kokoy. Masaya rin si Yaya Angge para sa aming magkapatid kasi may mga bagong kaibigan na kami. Kilig na kilig pa rin si Arita doon kay Enrique pero magkaibigan lang sila. 5 buwan nang lumipas, di pa rin namin nakikilala si Enrique. Kami naman ni Kokoy consistent sa gym. Nag-schedule si Yaya ng dinner para makilala niya ang mga kaibigan namin. Yun nga lang, hindi makakapunta si Kokoy kasi may nauuhan na raw siyang prior engagement. Artemis! Hindi ba talaga makakarating yung kaibigan mong si... Sino ba yun? Si Kokoy po. May nauuhan na raw po siyang dinner bago ko siya inimbita. Kung nauna lang sana raw ako nagsabi. Di sana sinabi niya dun sa nauna niyang naoohan na may nauna pa pala siyang commitment. Kita mo to. Tuturuan ko pa magsinungaling yung tao. Oo nga naman.
Hayaan mo madami pa namang araw. Sa ngayon, kilatisin muna natin yung boyfriend mong si Enrique. Teka, darating ba? Yaya, huwag niyo akong tuksuin sa kanya mamaya ha. Baka ma-turn off yun. Hindi ko pa siya boyfriend. Ewan ko ba? Pakiramdam ko para niya lang akong tropa. Minsan pansin ko parang kapatid na babae ang trato niya sa akin. O akala ko ba puro kilig moments tuwing nagkikita kayo? Oo, kilig moments. Kilig moments ko lang. Oh, ayan na. Yaya naman eh. Sorry. Huwag ka Hindi ko manakso. napigilan ako na magbubukas. Good evening po. Dito po ba nakatira si Arita? Ako po si... Enrique! Ay, kilala kita! Tuloy! Salamat po. Tuloy ka, Enrique. Teka, Kokoy? Kokoy? Siya si Kokoy? Opo, ako nga po. Teka, si Enrique at Kokoy ay iisa? Enrique Jr. kasi ako. Kaso imbis na tawagin akong Junjun, Kokoy ang naging nickname ko. Nakakatawa to. 5 buwan na yung lumipas. Yung mga kakilala natin, isang tao lang pala. Ikaw naman kasi Artemis. Bakit hindi mo tinanong ang totoo at buong pangalan niya? Oo nga no. Nakakatawa na nawala sa isip ko yun. Ang dami ko nang nalaman sa'yo pero akala ko talaga Kokoy totoo mong pangalan. Ikaw naman, Arita. Bakit hindi mo man lang tinanong ang palayaw niya? Ang syong ako sa part na yun. Kasalanan ko ata. Kasi sa opisina wala namang tumatawag sa akin ng Kokoy. Lahat sila Enrique ang tawag sa akin kaya siguro yun na lang ang nasabi ko sa'yo, Arita. Okay lang yun. Pero tama si Artemis. Nakakatawa nga to. Kaya nga nung nakita ko si Art sa gym, sabi ko may kamukha siya. Kaya naman pala. Magkapatid pala kasi kayo. Kambal kami. Ha? Yun na yun kung bakit magkamukha kayo. Nako, marami pa tayong pag-uusapan. Tara na, kumain na tayo. Dear Love, natuloy ang kwentuhan sa pagkainan. Si Yaya dahil sa sobrang protective sa amin, dinerecho si Kokoy tungkol kay Arita. Sinabi ni Kokoy na mahal niya si Arita pero hindi para maging karelasyon niya, kundi para maging kaibigan. Natanggap naman ni Arita ang lahat, pero may big revelation pa pala nung gabing yon. Hindi ko rin alam kung anong naramdaman ko noon, kasi ako raw ang mahal niya at gusto niyang makarelasyon. Kahit nahihirapan ako, inamin kong mahal ko rin si Kokoy. Mas mahabang katahimikan ang sumunod. Tsaka sinabi ni Yaya, kung saan kami masaya, ay lagi lang siyang nakasuporta sa amin. Sa ngayon masaya kaming tatlo, lalo na kami ni Kokoy. Si Arita parang kapatid na lang din talaga ang turing kay Kokoy. At si Yaya Angge, ay tatlo na ang inaalagaan. Metro's #1 Love Radio. Basic!